Di natakot sa cliff's edge sa si Glenn eh. Tayo takot. Ano na? Tayo takot. Saan ka lang takot? No comment. Okay. Problema ay mainit lang. Okay na, tapos na kayo. Hindi pa. Doon tayo ba? Tas i-orbit mo ba? Ay! Ba't 5? Pinagandaan mo pala talaga? Langyo! Langyo! Utang ina, sunog ako nito. Good luck. Ay, shit. Ginising kasi ako ni Glenn ng maagang maaga. Napagod na sila, tara na daw. Mainit kasi. Tara. Sus, kung andito sila, ano, naku po. Oy, Batman! Ganun yun. Okay ra. Ha? Ganun. Why? Mas madalas ka! Ganun yun.
Doon oh, doon sa dulo ba? 46% na lang. Yung saan sa battery dito, mamaya sa ano, pagbago yung battery. Ah, okay. Mamaya Di, tayo mag-ano. sabi ko yung dito talaga yung spot na ano. Yan oh. Doon ka, good Glenn. Doon ka sa dulo. Ay, yawa! Sabi kasi, Akin ba yan? basag yung itlog mo. Yung dito, magdo-drone ka. Kasi orbit mo dito. Mamaya nga, pagka yung battery, ano. Dito, mag-orbit ka o dyan ka sa dulo. Pero may yung plano na. Dito ka banda, ipicturean kita. Bay, video mo ko na, ano? Ano? Ah, yung dito. Doon pa sa may dulo. Dali lang. Pa-picture si Glenn. Wait to see your golden smile, feel of 1,000 kisses. Oh, please stay a while. I'll reach up to hold your sunlit face. Bay, mag-orbit dito. Full of silk now. I'm in your warm embrace. Doon tayo. Dyan, Glenn. Dito ko ilagay kasi. Yung face mask mo. Because all is well. Oh, I hope this feeling lasts till the oceans turn to glass and the world around us turns and fades to black. Together we'll look back the sun in this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun. When the sun goes down and the world spins round, when I lay right next to you, I can close my eyes even though I try. These perfect moments of you, I fall asleep to embrace in the morning, awake to that perfect side of you. Together we'll hold back the sun in this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun in this moment forever young. Against the stream of time we'll run, baby. We'll hold back the sun in this moment forever. Dito maganda, oh.
Pag nagano ka, bro, nag-drone. Pag ganyan bro, kasi Oo. makikita din kayo. Mamaya gawin natin lahat yung mga anong battery natin. Full pack tayo ngayon. Ay, naset mo, orbit? Ha? Mag-revealing shot tayo. Okay. Itong Barbie na to. ikaw ang naano eh, no? Yung ako yung ano sa'yo. May pagpuyo niya. That's the true adventurer. Baka lang bro, nakaalis din sa kaya may ka. Ikaw ang ano ko ngayon guys. Sa pagkaway. Bakit? Oh, di natakot sa cliff edge sa si Glenn eh. Tayo takot. Ano na? Tayo takot. Saan ka lang takot? No comment. No comment. Alright.